Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Ibinulga ni Senador Raffy Tulfo sa pagdinig sa Senado na nais umano siyang ipatanggal ng mga opisyal ng NLRC o National Labor Relations Commission dahil sa pambabatikos nito sa naturang ahensya sa kanyang programa sa TV5. Hinahamon pa ni Senador Tulfo ang nais magpatanggal sa kanya na subukan nilang alisin siya bilang isang senador dahil alam nito na kakampi nito ang taumbayan. Matatandaang nauna nang binatikos ni Congressman Rodante Marcolita si Senador Raffy Tulfo dahil sa pambubuli umano nito sa kanyang mga kasamahan sa Senado at iba pang opisyal ng gobyerno at puro salita lamang anyang senador ngunit kulang naman sa gawa. Tila nais namang mag-people power ng mga netizens kung matanggal si Senador Tulfo ayon pa sa kanila. Sila ang dapat lumayas dyan. Masakit ba kung sabihin ni Idol Raffy na mga inutil o walang kwenta sila? Totoo naman na maraming nakaupo dyan sa gobyerno na makakapalang mukha, sahod lang ng sahod, wala namang ginagawa. Sino ka para patanggal mo si Senador Raffy? Hindi ikaw naglagay dyan sa kanya, ang taong bayan. Kayong mga kurakot ang dapat mawala dyan. Ang tanggalin yung mga tamad sa gobyerno at nag-aantay lang ng sweldo. Si Raffy Tulfo maraming individual sa tinutulungan. Number 1 siya sa serbisyo at malasakit sa maliit na tao. Sa NLRC? Kami po. Nag-file kayo ng kaso? Bali, nung January... Ano status? um, May I know the status of the case? Yes, good afternoon, Your Honor. We have already submitted our report on the status of the case filed by Lomerio and others. Your Honor, based on our report which we have submitted, tapos na po yung kanilang, hindi po nakarating ang representative ng Landmark during the preliminary conference or mediation hearing. So the labor arbiter directed the issuance of an alias summons. It appearing that the summons was not yet, or there is at set no return from the office of the Landmark. So hihintayin natin yung return ng summons from the Landmark and it is scheduled for another conference, Your Honor, on February 7. February 7? Yes, Your Honor. All right. Both the cases? Yes. Bali, ma'am, tatanong ko lang po sana kung kami po ba talaga yung obligado po na gumastos po dun sa pagdadala po ng sulat? Kasi hiningaan po nila kami ng pera nung magdadala daw po ng sulat sa mismong Landmark Nuvali po. Eh, nung time na po yun na sabi po nung labor arbiter, kami daw po yung makipag-usap dun sa bailiff po na sinasabi. Sakto po nun, mga halos po kami, sabay-sabay po kami, wala po kami mga perang dala. Yung mga bag po namin, barya lang po yung laman. Hiningan po nila kami ng pera. Kasi siya daw po yung magdadala po ng letter po kay Landmark Nuvali. Gusto lang po namin malinawan po. Sino naghumingi ng pera? Yung bailiff po. Yung magdadala po ng sulat po sa Landmark Nuvali. Bali, yun po yung sabi po ng arbiter po namin. Nakausapin daw po namin yun. Ganun ba ang sistema na? Okay. Sir, Okay. Madam Chair, sandali, makasingit na bagong sagutin lahat. Pasensya na, Commissioner at dalawang Commissioner. Ito, medyo ilalabas ko na yung sama ko ng loob sa NLRC. Itong Sheriff Joseph Soriano, NLRC Region 4A, napaka-salbahe po nito. Same, sumbong, na pagagastusin pa po yung mga complainant. Sinasabi sa complainant, maghanap kayo ng asset ng inyong employer. Pumunta kayo sa LTO, pumunta kayo sa bangko. Sa halip na dapat trabaho niya yun. At ito pa po, kayo dyan sa NLRC, ilan na po ang kasong nahawakan ko na nang kamatay na po yung mga nanalo? Totoo to, Mr. Chair. Ilan na? At hindi pa rin nasisingil yung ipinanalo ng mga manggagawa na nanalo sa kaso. Para bang iniintay na isa-isa mamamatay lahat hanggang sa mawala na lang. Please po, ayusin niyo po yung sistema dyan. Siguraduhin po ninyo na yung pong inyong mga sheriff ay well-screened din yung kanilang pagkatao, yung kanilang karakter, na hindi po sila mga balasubas at hindi po sila mga korap. Kasi po pinag-uusapan natin dito yung mga manggagawa na kinawawa, kaya po silang sumbong sa inyo, and then pagdating sa inyo, kakawawain na naman for the second time ng mga sheriff po ninyo. Di po ba?
Kilala mo ba itong, Commissioner, kilala niyo ba itong sheriff ng NLRC Region 4A, Um, Joseph Soriano? Hindi ko po siya personal na kilala, pero nangangako po kami na aalamin po natin kung ano ang nangyari dyan at Walang kung paano karapatan po natin humingi ng pera i-address. ito sa mga Um, complainants. Hindi ko pa ho yan nadinig sa amin dahil yan po ay sa Region 4 sa Laguna. Sino commissioner na mahawak sa Region 4? Ang commissioner po, like kami po, Luzon commissioners po kami. Alright. Kami po ang lahat na may hawak. Pero pagdating po sa regional arbitration branches, mga ELA po nila, Executive Labor Arbiters. Kasi sa mga regional arbitration branches po, nandun po ang mga labor arbiters at ang mga executive labor arbiters. Doon po sa concern po ni Senator Tulfo, nais ko po sanang ipabatid na sa ngayon po nag-conduct na po kami ng inventory ng mga, yun nga po mga writs of execution which remain unsatisfied. Dati po kasi, it is under the labor arbiter. Sila po yung nagmo-monitor ng kanilang writs of execution. Yun nga, acting on several concerns nga po tungkol dito sa writs of execution, nagkaroon na po kami ngayon ng inventory. Isa-isa na po naming hinahanap kung ano po ang mga writs of execution that remain unsatisfied. And pursuant to that also, we are undertaking that kung sino man po ang sheriff who can be found liable kung bakit hindi ito na-implement, we will be taking the necessary action po. Okay, Mr. Chair, napakaganda yung kanyang suggestion. Yun po talaga ang problema ko eh. Yung bang sheriff na hindi ginagawa ang trabaho nila at yung trabaho nila ipinapasa doon sa mga complainant na nanalo na. Tulad yan, pamasahe, gastos and all. Dapat trabaho nila, may budget sila para dyan. Ang masaklap pa, pinagagalitan pa yung mga complainant. Marunong pa kayo sa amin. Sige, kayo na lang maging sheriff. May mga ganun pa mga pananalita. Diba? Ma'am, siguro it's about time na i-screen niyo po isa-isa lahat ng inyong sheriff. Tingnan niyo po kung talagang capable sila na maging sheriff. Kung meron dyan na mabait na ma'am, kaya lang kulang sa kalaman, isalang po sila sa retraining program. Yes, actually, Your Honor, we are already considering the conduct of a capability building seminar for our sheriffs. At Para siguro, sa ganun, ma-intensify pa po natin yung ang capacity nila. siguro ma'am, isalang din sila sa neuropsychiatric exam para malaman kung stable ba yung kanilang pag-iisip, the way they should be dealing with mga complainants. Kasi as it is, mga complainants, ano na to sila, depressed pa nga iba sa kanila, malungkot na dahil matagal na sila nag-antay sa mahabang panahon, pabalik-balik na sila sa NLRC. Yung iba nga sa kanila, nakapag-abroad na, hindi naman singil. And then, pagbalik galing abroad, pupunta yung NLRC, hindi pa rin tapos yung problema at sila pang sinisisi dahil bakit hindi kayo pumunta rito, pinadala namin kayo ng sulat, etc. So ma'am, evaluation siguro, assessment ng inyong mga sheriff to make sure na sila ay qualified. Ano po? Yes, Your Honor. We will do that po. Your Honor, if I may say something. No. Doon po sa pagsiserve ng summons, kasi 3 beses yung sa inyong cases, no? 3 beses na ang pa-serve. Siguro yung first 2, hiningan ba kayo? O yung last na? Yung last po. Yung last po. Kasi po, sir, dun po sa case po kasi nila, na-set siya for January 17 and 24. Walang proof of service dun sa respondent. So, pang 3, para makasiguro na makarating ang notice, ang summons doon para makaumpisa, hiningan kayo ng pamasahe kasi ipi-personal service. Meron po kasi kaming courier. Pero obligado po ba kami na kami po yung sumagot po talaga nung araw niya tsaka nung merienda niya nung araw na po yon. Booking! Ayun, okay. Ayun na nga po yung Yung service of summons na tinatanong Opo. ko. Para lang po malinaw po sa amin kasi syempre po. The usual kasi po talaga yung pagpa-serve ng unang 2 sa courier namin sa opisina yon. Kaya lang minsan pag sumusobra na sinisiguro namin na makarating ang notice, minsan humihingi yung bailiff na bigyan mo na lang ng pamasahe para personal niyang i-serve ang notice. Kasingit lang, Mr. Chair. Yung hiningin merienda, ano ba yung hamburger o yung french fries o sa malamig? Hindi sir, kasi po yung sa amin po, Kalambat to Bali lang po. And sabi po kasi sa amin nung sasagutin daw po yung pamasahe po, tas yung merienda po. Ang sabi po namin, kung pwede na po 200. Abay, humirit pa po yung guard, gawin nyo na ikan 350. Ay, saan po kami kukuha ng 350? Pamasahe nga po doon
hinatid at sundo lang po kami ng staff ni Senator. Ay, kaya lang po nagtatanong lang po para malinawan lang po kami kasi kung obligado po ba talaga kami nun? Your Honor. Hindi kayo obligado. Hindi kayo obligado. Ang siguro ang sheriff lang, hindi kaya ang arbiter, ay naniniguro lang na sana makarating yung notice, kaya personal service. Pero hindi naman sagot ang pati merienda. And may dadagdag pa po ako tungkol po dun sa sheriff. Presently po, nasa yung aming pong sheriff's manual ay binabalangkas po para matugunan yung mga kung anumang problema na na-encounter natin ngayon. Ito bang sheriff, kailangan college graduate? Kailangan college graduate to? Hindi naman. Hindi naman, basta ano po siya, qualified po siya, may civil service po siya. Kailangan civil service eligible. Yes, sir. Right. Senator De La Rosa, meron po kayo sasabihin. Hindi, mabalik lang ako doon, Mr. Chairman, yung maghingi pa ng pamasahe at saka merinda. Sana ma'am sa NLRC, makuha ninyo yung mga tao ninyo, Yes. sabihan natin na huwag po ganun. Maliit lang na bagay yun, pero pag, alam mo na, masama ang impact din sa mga tao na apektado eh. Tingnan natin yung mga tao natin na huwag ganun. Kawawa. Ikaw pumalit kay Kwan, ma'am? Kay Nograles. Nograles? Ay, hindi po. Nandiyan pa si Yes, Chairman our chairman is still there. I am appearing in my capacity as chairperson of the committees, of the commissions, Committee on Legislative Concerns. Mabuti na yung ikaw na nag-attend para hindi gano'n Bakit high ba- blood si Senator Tulfo. Mukhang pareho yata ko yung taste ni Senator Tulfo, Senator De La Rosa. Medyo umihinahon kayo pagka si Commissioner Hindi naman kasi nasasagot niya na maayos yung mga katanungan ko eh. Nasasagot niya na maayos okay. yung mga katanungan. Siyempre, pag maayos yung sagot, maayos din yung tanong natin. Mukhang di ako naniniwala. Si Mr. Tanot-Tanot, pabalabag yung mga sagot niya. Di pabalabag din yung ano natin. To each his own. Lalaki. Ha? Ay, hindi naman. Tayo naman, hindi naman tayo nagdi-discriminate. Lalaki, babae, pare-pare yung turing natin dapat. Ganun tayo, di ba? Di ba, Mr. Chair? Yes, of course. Para maliwanag. Si Mr. Bato, Chief Bato, di ba ganun? O, ayan, para maliwanag tayo. Money guide entitled Terrible Working Conditions in Upscale Manila Department Shocked the Internet. The complainant called out Landmark Makati for their allegedly very poor hygiene and upkeep of the employees' restroom. Wala raw pong locker rooms, kaya ang gamit ng mga empleyado ay nakakalat lang sa sahig. Kaya naman daw laging may nakawan. Also, there were no tables and chairs. Kaya sa sahig daw po kumakain at umuupo ang mga staff. Is it true? Hindi po, bawal po kumain sa locker. Meron po kaming canteen. At saka po, instructed po yung mga empleyado na bibili sila ng bolt type na key para yun po ang gagamitin nila. Ay na-advise po namin na kumuha sila ng locker para hindi sila maglalagay dun sa... Meron po kami kasing wallet control. Kung saan-saan po na sinasabi niya yung mga bag, hindi po totoo yun. May lagayan po talaga. At saka sa locker po, meron pong upuan, may table po. Meron kayong locker rooms? Meron po sa boys, ay sa female, meron po sa male. Eh, yung banyo ninyo, naayos yun na ba? Okay naman po. Ha? Pwede naman pong mag-check. Hindi. Tignan mo yung website ng Asian Money Guide. Hindi naman... Ito. Saan ba ito? Ito, I will show you the picture, Yan, nakakalat yung mga gamit ng mga empleyado, nakaupo lang sa sahig at doon kumakain. Pwede ba ipakita rin sa ano? Paki-identify kung sa inyo yan yung lugar na yan. Kasi I've never been to Landmark. Baka yung ginagawa po yung mga ano, ano tawag po? Sa inyo Kanila yun. na yun. Sa inyo yun. Hindi ko po ma-distinguish kasi siyempre yung, Meron pa ba? yung kabila po sa mga ibang store, hindi ko naman po alam kung paano yung Yung uniform ng empleyado, are you familiar? landmark po yun. Landmark. Pero What sa hindi inyo? ko sure kung Makati or anong store. But doesn't matter. Basta't landmark, Mr. Chair. Makati. Makati yung dinescribe. So, ang tanong ko, inayos nyo na ba? Kasi kung inamin mo na yung mismong uniforme ng mga empleyado ay ganon, landmark nga yun.
So ang tanong ko, inayos nyo na ba? Maayos po. Yung inyong restroom, locker Maayos po. rooms. Maayos naman po. Pero mo nakakalat yung mga gamit ng mga empleyado sa sahig. Ano po yan eh? Di Choice ba of- eyesore yun? Ayaw po nilang kumuha ng locker. May locker naman po. Ayaw nilang bumili ng padlock. Na pwede naman po silang kumuha. Naman. Ng O sige, kung ayaw nila bumili ng padlock, why don't you provide them the padlocks? Magkano lang yun? Mura lang yun. Para hindi naman nakakalat yung mga gamit nila sa sahig. Hindi ko po masasagot Di ba? yung mga padlock. Magkano lang naman yung padlock? Mr. Chair, makasingit ako. Alam niyo po, may yung kasabihan na the restroom is the reflection of the image of the establishment. Kaya nga po, pag pupunta ko sa restaurant, bago ako pumunta sa mesa, dumadaan muna ako sa restroom. Pag nakita ko madumi yung restroom, umaatras ako. Totoo yan. Kasi kung marumi ang restroom, ibig sabihin, marumi din yung sa kusina. The same manner, marumi ang restroom sa landmark, marumi din yung pag-iisip at pagpapamalakad ng management. Kasi kung malinis ang restroom, then malinis din yung pag-iisip ninyo. Ganon yun eh. Yan ang condition. Ano ito? CR ba ito? Oh, yung bubong, Ha? tumutulo. Tumutulo. Oh. Okay. Oh, are you familiar, Miss Miklat? Sa inyo yan? Landmark yan? Kasi po hindi po ako pumapasok doon sa locker ng mga female, Ng mga? mga empleyado. Doon lang po kami. So hindi nyo alam kung ano nangyayari? Oh, grabe ito. Okay. Inaamin mo sa Landmark Makati yan? Yung uniform po. Pero Yung sa CR nga. Baba. Oh, yan. Mr. Tano-Tano, siguro hindi ka rin nakakapasok dyan dahil restroom ng babae yan. Hindi ba ho kayo nakakapasok dyan, Miss Miklat, sa restroom ng babae? hindi po, meron po kasi kaming separate na rest. Exactly. May sarili siya, yung aircon pa. Ay, Mabango. Siguro 3 pang janitress na naglilinis bago pumasok si madam. O ito, sa lalaki ito. Terrible. Ayan, pumapasok si Tanod-Tanod. Mr. Tanod-Tanod, umihi ka ba dyan o may sarili kang restroom? Meron ka sarili, ano? Security office po. Oh, maganda yung security office, air condition. Hindi, if medyo hindi yata maganda ang hygiene nitong restrooms, both sa female tsaka sa male. Ito mga itsura. Tinan yung bubong, ano, Mr. Chair? Yeah. May mga daga May mga pa ata. May nakita ata ko malaking daga yun, oh. Sumisilip. Meron, oh. Tapos may ipis. Paano yan? Yan mo, iangat mo. Ibaba mo. Yan. Zoom pa natin. Actually, Your Honor, no, ang Landmark last year general renovation na po. Are they in the process of renovating it or are they renovating it right now? Ay, matagal na po yung renovation, Your Honor. Na-renovate na ito? Ganito pa rin itsura? Kailan ba ito? Hindi ko po alam kung ngayon po yan. Kasi sa ngayon po, yung umikot po kami. Sandali lang, Your Honor. Nandito ba yung DOLE? Yes. Okay, meron kayong tinatawag na visitation authority. Pwede ba pakibisitahan ang landmark, tingnan yung working condition, yung workplace, work area nito mga empleyado? Can you do that, ASAP? We will do it, Your Honor. Can you do that tomorrow and report to us? We will do it, Your Honor. Good. Alam mo, hindi pa ako nakakapunta ron sa landmark, no? Pero pag ako papupunta, o kahit sino, kahit aso, baka sumuko dyan. Hindi pumasok dyan sa CR. Medyo may, pati yung CR, babae ito kasi pink eh. Medyo marumi. Marumi yung kanilang CR. Siguro, it's about time that you request the management to renovate it immediately. Para naman maganda naman yung inyong hygiene doon. Nung pumasok po ako, Your Honor, dati, hindi naman po ganun. Maayos naman. Hindi mo naman kasi napupuntahan yan because sabi mo nga, you have your own restroom. Nung nag-ikot kami minsan, hindi naman po siya ganun. Maayos na po. Kailan nyo inikot yan? Kailan yung huling ikot ninyo? Pandemic ba yun? Yung pandemic po. Ha? Yung pong pandemic na Oh, 2020. pandemic. Matagal na ho yun. Opo. Siguro pandemic, nag-close shop kayo
After the pandemic, nung nagbukas kayo, pangit na yung yung hindi na maganda yung CR ng mga babae at lalaki. Ay, baka iba, Hindi nyo na-maintain. maayos naman po ngayon, sir. Ngayon, maayos. Po, hindi naman po ganun ang ano namin, CR. Hindi, siguro, Pasensya na lang po. pwede natin paimbestigahan o pabisitahin sa DOLE yan. And then Mr. Chair, makasingit, hindi lamang sa landmark, Dole, kundi sa lahat ng mga workplace ng establishmento na may malis ako ng konti because hindi lamang sa landmark kundi maging sa mga factories na yung working condition ay really terrible. Mas masahol pa rito. Yung higaan ng mga live-in ng mga workers ay kalunos-lunos. Tapos yung mga fire exit nakasara. Kaya nga nababalitaan natin, Mr. Chair, dyan sa may bandang Malabon ba yun o Valenzuela, na pag nasusunog yung mga factory, natutusta yung mga empleyado dahil sinasara yung yung exit area sa oras ng trabaho. Tapos nagka-balanda-balanda dyan yung mga flammable na mga materials. So it's about time kayo po siguro kasamang bombero, Bureau of Fire, inspectionin po lahat ng mga work areas ng mga manggagawa natin. Huwag lang po ito sa landmark, sa lahat siguro. At least dito, lesson learned. Dito sa landmark, eye-opener to. Kita mo, nakarating pa sa ibang bansa, Asian Money Guide. Saan ba ito, Mr. Chair? Saan bansa ito? Singapore? Hong Kong? Kita mo, nakarating pa sa ibang bansa. And then, Mr. Chair, una, nagpapasalamat ako sa landmark, ano? Papasalamat ako, bakit ako nagpapasalamat, Mr. Chair? Kasi dyan sa kanilang store, yung malapit dito sa North, yung wanted sa radyo, pinapanood nila araw-araw sa mga monitor nila. Ngayon, okay lang, maski hindi nyo napanoorin kasi napagalitan na kayo. Dapat nung nakita nyo na pinapanood ng mga staff nyo, dapat napakabait kayo na parang hindi kayo masumbong. Ayan, nasumbong kayo ng oras. Diba? No, seriously speaking now, maawa naman kayo sa mga empleyado ninyo. Magkano lang pong kinikita niyan? Minimum wage. Kulang pa nga yan, di pa sapat na para bumuhay ng maayos ng isang pamilya. Kaya nga po pinapataasan ko, Mr. Chair, taasan yung sahod ng ating mga magagawa. And then nandiyan pa kayo, nabigyan nyo pa sila ng sama ng loob. Hindi na nga kompleto sa benepisyo. Mababa na nga, kulang-kulang pa, pambili ng mga pagkain, pangangailangan ng pamilya, and all. And then, dudugasan pa. I know, I'm not talking to you, Ma'am Miklat. Hindi ikaw yon at Mr. Tanutaro, labas ka doon. Pero yung mga, maybe kasabwat dyan sa inyo, dudugasan pa. Kaya sinasabi ko yung mayaman, lalo nagpapayaman. Yung mahirap, lalo nagpapahirap. Ito yung kakapalan ng muka to the highest degree. Pag nanakawan mo yung mahirap, masisikmuran yung nakawan yung mahirap. Yung nakarinig tayo yung mga mayayaman, biyayar yan customs yan Pero, kumpanya na pag nanakawan ang mahirap nila empleyado, mapapamura na lang ako, Mr. Chair, wag na lang. Wala akong magamit na tamang salita para to describe yung ganong klaseng kumpanya na pag nanakawan mo ang iyong empleyado na sobrang hirap na nga, dudugasan mo pa. Thank you, Senator Tulfo. The floor is yours, Senator De La Rosa. Do you have any questions? There's none, Mr. Chairman. Thank you, Mr. Chairman. Maliit lang na bagay, Mr. Chairman. Just would like to advise yung mga opisyalis na andito ngayon. Kayo nasa taas. Tingnan nyo rin yung mga welfare ng mga tao nyo sa baba. Kawawa yung mga tao sa baba. Imbis gipitin ninyo sila, alagaan niyo sila. Umaasa sila sa inyo Kayo inaasahan nila, nagaganda yung buhay nila. Kaya huwag niyong gipitin. At kung sila nagkakamali, at gagawa niyo ng aksyon, normal naman yun. Aksyonan niyo, pero again, respetuhin niyo yung kanilang rights. Huwag niyo silang gaya ng style na pag-imbestiga niyo, Mr. Tanod-Tanod, na aminin mo na. I don't think maganda po yun. Alam ko, hindi ka naman galing sa mayaman na pamilya.
Pareho lang tayo mahirap. Yung mga empleyado niyan, mahirap din yan. Kaya bantayan mo rin na hindi sila masyadong naaapakan yung kanilang karapatan. Alam mo, if you consider that employee as a suspect in whatever crime, you may say theft or estafa for abuse of confidence or whatever, pag kinukonsider mo siya na suspect, remember palagi, you have the right to remain silent. You have the right to have an attorney or counsel of your own choice. Everything you say might be taken against you in the court of law, will be used against you in the court of law. Dapat ganun palaging treatment mo sa suspect. Huwag yung pressurein mo na, aminin mo na, aminin mo na. Anong klaseng investigation yan? Hindi ka magka-come up ng magandang investigation yan. Hindi honest to goodness na investigation yan. Dapat factual ka. Huwag yung may coercion. Huwag mo gamitan ng coercion. Tsaka yung sinasabi nyo na hindi pwede nyo malaman kasi kuhan yan, ano yun, confidential. Paano maging confidential yan? Involving money yan Tsaka involving future ng worker nyo yan. Paano nyo gawing confidential yan? Prangkahan. Kung kanong ninakaw mo, pakita mo ebidensya. Pakita yun na hindi sila pwede magtanong. Karapatan nila yan na malaman kung ano yung charge against them. So, ganun lang po. Magmahalan tayo. Alagaan nyo yung inyong mga tao na sa baba ninyo. Kita ninyo yung kondisyon nila, nakaupo lang sa sahig. Yung CR, sira-sira. Maawa kayo sa mga ordinaryong tao. Hindi porke nasa taas na kayo, kalimutan na yung tao na sa baba. Yun lang, Mr. Chairman. Thank you. Thank you, Mr. Chairman. Salamat, Senator De La Rosa. So, sana makuha nyo lahat yung mga suggestion namin. Suggestion ni Senator Tulfo, suggestion ko, suggestion ni Senator De La Rosa on how to improve. Alright? So, sana maiwasan natin ang mga ganitong kaso, katulad yung mga kaso nila Miss Regina, tsaka si Miss Noeline, tsaka si Miss Erica. Sana maiwasan natin yung mga ganito.